Oy, tulong squad ha, pabuena mano po natin. Hepatic hemangioma. Ang ito pala po ay yung magpagkakaroon ng bukol sa atay. Yan pala ang hepatic hemangioma. Yan po yung dumapong karamdaman dito sa ating 3 years old na si Kia Guerrero. Pero inyo 3 years old lamang may bukol sa atay. Sabi ng kanyang tatay na si Mark June Guerrero, buwan ng Marso nung masuri ang naturang sakit ng kanyang anak. At nang ito'y i-admit sa isang pampublikong pagamutan sa Albay. Sa Bicol po, March 19, unti-unti na daw pong lumaki ang tiya ng bata kaya kinailangang i-drain o tanggalin ng tubig. Sabi pa ng tatay ni Mark, sabi pa ni tatay Mark, pinalabas na daw po muna sila sa ospital nung nakaraang linggo habang hinihintay ang lab results kasi baka daw mahawa pa ng ibang sakit itong si Kia. Oobserbahan na lamang daw at iintayin ang resulta ng biopsy. Eto kasama natin sa linya si Tatay Mark. Hello Mark. Hello po, Ma'am. Good morning po. Ma'am Winnie Cordero. Oo. Mark, kamusta na si Kia mula nung kayo'y nauwi last week? Ito nga po sa bahay, kinakapos paghinga, wala po siyang oxygen. Ay, kasama ba daw yun ang epekto ng hemangioma? Po. Kasama ba ng epekto ng hemangioma yung kanyang paghinga, yung paghirap sa paghinga? Opo, kasi may sakit pa siyang asma. May asma rin. So, bukod dun sa sakit niya sa atay, meron din siyang hika. Opo. Okay. So, kailan daw malalaman yung biopsy? Mag-update na lang daw sa amin yung doktor. Okay. Kailan nga daw? Ano bang sabi? Hindi pa nga sinabi sa amin kung kailan daw. Kailan ba kinuha na ng specimen itong si Mark? Si Kia, Mark. Nung nakaraan po, nung ano? Yung March. March pa yun eh. March pa, Mayo na. Dapat may resulta na yan, Mark. Nag-follow up na ba kayo sa doktor? Opo. Oo, anong sabi? Kailan ba daw dapat lalabas ang resulta ng biopsy? Kasi buwan na ang lumipas mula nung makuha na ng specimen itong si Kia. Kaya nga po. Kasi marami daw yung kasama ng pagpabasa doon sa ospital sa Maynila. Pinadala pa sa Maynila yung panglaboratorio. Pero kailan ba kayo huling tumawag dun sa doktor o dun sa ospital? Nung nakaraan pa, nung bago kami dumating dito sa bahay, tinanong ulit namin kung kailan darating yung resulta. Resulta. Sabi nila sa amin, pag dumating, tatawag na lang daw sila, tapos babalik kami dun. Ay, ganun ba? Naku, Mark, papayo lang, wag nyo na kayang intayin, tumawag yung ospital. Kayo na mismo ang mag-follow up kasi baka mamaya matabunan lang yung papel ninyo kaya hindi kayo masyadong tawag dito mabigyan ng update. Ha, Mark? Opo. Pero sa ngayon, sa kasalukuyan, ano ba yung mga pangailangan ni Kia na kailangan nating ipanawagan sa ating tulong squad? Yung mga pang yung oxygen niya, tapos pang maintenance na gamot. Kasi hanggang ngayon, wala po siyang oxygen eh. Inihingal siya sa, kinakapos siya sa paghinga. So, kailangan natin ng oxygen. Sandali. Kailan ba kayo lumabas? Mayo 19, no? Opo. Nito lang tawag dito, Sabado. Mayo 9 po. Mayo 9 pala. Mayo 9. Mula nung Mayo 9, anong ginagawa nyo para maibsan yung paghihirap sa paghinga nitong si Kia? Wala po. Inihilot-hilot lang po namin yung dibdib. Ay, ganon.
Sige. So, kailangan, tulong squad, kailangan natin ng, tawag dito, pambili ng, what's that? Oxygen. Siyempre, buong tangke po ito. Medyo may kamahalan pagkakasama yung tangke. Kasi, tawag dito, yun ang pauna eh. Yung refill, medyo mura-mura yun. Eh, ito buong tangke. Pati tangke, ano, Mark? Okay. Opo, mm-mm, ma'am. Tapos, ano pa yung mga gamot niya? Sa sugat niya sa tiyan, tapos sa lagnat. Nilalagnat si Kia? Opo. Nung bang lumabas kayo ng ospital, nilalagnat siya? Dumarating lang po sa punto na linalagnat siya minsan. Gano'ng kataas ang lagnat, Mark? Mataas po. Minsan linalagyan lang namin ng yelo yung tawin. Ah, ganun, Mark. Mark, siguro kailangan balik nyo siya sa ospital kasi bakit may lagnat? Yun nga, nung nasa ospital ba kayo, nilalagnat na siya? Opo. Anong sabi ng doktor? Bakit nilalagnat ang bata? Doon nga, dahil nga daw doon sa tiyan niya, sa may, sa loob ng tiyan. Kasama... alin, yung sa bukol ba o yung tubig ba, yung sugat ba, ano ba? Yung sugat po. Nilalagnat, may sugat, di may impeksyon. Kaya nga po, hanggang ngayon hindi pa namin nalilinisan yung sugat. Bakit? Kailan pa yung sugat na yan? Nung nakaraan, nalilinisan na dun sa ospital, kaso pag-uwi namin dito, hindi pa namin nalilinisan. Mahigit na 10 araw na, Mark. So, siguro kailangan ibalik niyo sa ospital. Baka mamaya may infection yung bata, lalong lumala ang kalagayan. Kaya nga po. Oo nga. Okay, Mark. So, kailangan maging masigasig tayo, ha, para gumanda ang kalagayan nitong si Kia, Mark. Okay, so kailangan natin ng pang-doktor, pang-laboratorio. Sabi dito, posible daw na ikimo itong opo, si... Sabi nga ng doktor, baka daw madala sa chemotherapy. Bakit chemo? Cancer ba yung nakita nila? Parang ganun na po. Parang cancer na daw sa atay. Pero hepatic hemangioma lang kasi eh. Usually, parang ganun. Pero sige, Mark, medyo malabo ano yung ano? Okay. Sa pagkakapaliwanag sa inyo ng doktor bago kayo lumabas ng ospital, ano talaga ang kalagayan ni Kia at ano ang kailangan niyang treatment? Mark. Doktor po, ma'am. Ay, sandali, Mark. Ikot-ikot ka lang ng bahagya, hindi kita marinig. Mark, ano yan? Sabi ng doktor niya, Mark, nawawala ka. Naku, nagkakaroon tayo ng problema ng... Hello, Mark? Oo, sige. Ano yung sinasabi mo? Sabi ng doktor? Sabi ng doktor sa amin, hindi na daw nila kaya gamutin kasi ilang araw na kami dun sa hospital, wala na sa kanilang ginalagay na gamot. Ganon? Kaya kayo pinalabas ng ospital? Ito. Ay, inay ko. Wala ba kayong ibang ospital o ibang doktor na malapitan dyan? Yung mga doktor po, ospital po dito, mga private po, ma'am. Private? Kaya mahal. Sa government, sabi nila hindi nila kaya na gamutin itong si Kia? Opo, ma'am. Naku, sus Maria Josep naman. Okay, so... Ang mabuti pa siguro, Mark, hanap tayo. Tutulungan ka ng namin. Opo. Saldi, si Saldi yan, magaling yan. I-re-refer ka ni Saldi sa ibang ospital para, anong tawag dito, para matingnan ng mas maganda itong si Kia. Tulong squad, baka meron kayong suggestion para kaila Mark. Kamusta naman ang kalagayan nitong si Kia? Gising ba? Nakakausap ba? Nakakakain ba? Gising po, ma'am. Gising? Nakakausap nyo? Opo, nakakausap namin pero minsan umiiyak.
Bakit may masakit ba daw? Masakit ngayon. May ubo pa, siya. Masakit ang tiyan, tapos may ubo pa siya. Sige, sige. Okay, napakahirap ng kalagayan na hindi mo alam ano kung ano ang mga hakbang na gagawin para maibsan ang paghihirap nitong anak mo. Mark! Ito nga po si Kiya. Sige, Mark. Ramdam ko ang paghihirap ng batang yan. 3 years old pa lamang. Ang sakit-sakit siguro ng kanyang katawan, ano? Mark, manawagan ka sa ating tulong squad para tumulong sila sa inyo. Sige po, ma'am. Ako po ay nanawagan sa may mabuting kalooban at may busilak na puso. Ako po ay humihingi ng tulong para sa aking anak na may sakit na kanser. Sana po ay matulungan niyo ako sa anak ko para po ay aming mapagamot. Kasi po inilabas na lang po namin ang anak dahil po sa kapos po kami. Kaya nananawagan ako na matulungan kami sa mga kailangan ng aking anak. Sana matulungan kami pambili ng oxygen at sa mga kailangan ng maintenance ng aking anak. Maraming salamat po. Sige. Mark, nangingisda ka pa ba? Hindi na po. Simula po ng na-hospital po yung anak ko. Hindi na po ako nakakapag... Nakakalaon. Paano yung mga pangailangan mo? Eh, meron ka pang isang anak. Bigay-bigay na lang po ng mga tiyahin ko, tapos nanay ko. Ganun na lang. Eh, ilang taon na ba yung isang anak nyo? 6 na taon po. 6 na taon. So, bunso pala itong si Kiya. Opo. Siya, sige. Okay, tulong squad. Si Kiya Guerrero po, may sabi na may hepatic hemangioma. Bukod doon, meron siyang hika. At patuloy din naman na lumalaki ang tiyan. Ngayon may lagnat. Hindi alam ng tatay niyang si Mark June Guerrero kung ano at saan pupunta. Isa sa mga tinik na kanilang dinadala ay ang kawalan ng pinansyal na pagkukunan para sa pagpapagamot at sa kanilang kabuhayan din naman sa Albay. Tulungan natin sila, tulong squad. Nakikita po ninyo ang numero ng GCash account ng kanyang lola na si Elizabeth Gaupo. Kailangan ng tulong at baka mamaya meron kayong pwedeng maibigay na doktor para maayos na tumingin dito kay Kiya. At hindi ko alam kung bakit siya sinukuan ng ospital na kanilang pinuntahan. Pero kailangan ng tulong ng bata. Mark, magtanong-tanong ka rin kung saan ka pwedeng pumunta para mapatingnan ng mas maayos si Kiya. Hindi maganda yung nilalagnat siya tapos merong sugat sa tiyan, ha? Opo, ma'am. O siya, sige, intay-intay lang tayo ng tulong. I'm sure hindi tayo bibiguin ng tulong squad, ha, Mark? Opo. Siya, sige, ingat kayo, ha? Alagaan niyo maigi yung mga sarili ninyo bukod kay Kiya, ha? Opo, ma'am. Okay.